Kwentong Bayan Magandang araw mga kabayan dahil open na uli ang stocks natin. Kaunting oras para mapaliwanag ko kung para saan ang mga spiritual bracelets. Lahat ito ay merong basbas. Ang pinakabago natin una, konsagradong langis panghilot. Panghilot sa ubo, panghilot sa lamig, panghilot sa pilay, panghilot sa masakit na katawan. Pangalawa, Spiritual bracelets for good health gunita. Protection in illness, protection in disease, protection in health issue. Ikatlo Spiritual bracelet for good luck and prosperity. Kandili. For good fortune, for prosperity, for good luck. Ikaapat. Spiritual bracelet 12 plus one mantra bracelet. Improves awareness, improves concentration, reduce stress, greater sense of calm, good for business. Susunod, a spiritual bracelet for protection. Marahuyo. Repels and sends back negative energies to the sender, also known as rebuelta. Protection in evil and bad spirits, intense purification and protection, restoring energy, balance in spirit and physical body. Susunod panyo ng birheng manawag. Hindi na natin kailangan na explain alam natin kung gaano kabisayan at ang pinakauli. Isa din sa hindi na natin kailangan na explain dahil napakabisa nito. Tubig ng Banahaw Necklace Also known as Sacred Mountain, banal na tubig mula sa Mount Banahaw. Providing calmness and good aura. Protects the wearer in bad spirits and accidents. It gives warning to the owner through visions or gut feeling. The water can be used for external use only, panghilot o pamahid. Yun lamang, nasa comment section ang link para maka-order at ganun pa rin mga kabayan, pabilisan na lang kasi mabilis tayong maubusan ng stocks. Simulan na natin ang kwento. Ang kwentong ito ay hangus sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating kabayan na itago na lang natin sa pangalang Fermin. 1981 Iloilo Sigurado ka na ba Janabe? Alam mong tatlo lang kayong inaasahan sa probinsyang ito pagdating sa pagsupil sa mga aswang na patuloy na gumagambala. Ipapaalala ko lang sa iyo. Ito ang sinumpaan mong tungkulin. Karangalan ng inyong angkan. At sa nasira mong lolo wika ni Ka Basilio. Ermitan niyo sa lugar. Hindi ka na ba talaga papapigil, Label? Alam mong hindi ako nakikialam sa mga pasya mo. Susuportahan kita kung sigurado ka na. Dagdag ni Fermin. Malapit na kaibigan ni Abel. Kasama sa pagtugis ng mga aswang. Siguro naman po sapat na yung sampung taon pananatili ko dito. Sa ngayon po, gusto ko munang hanapin yung totoong silbi ko. Mag-iingat po kayo dito, kabasilyo. Tugon ni Abe. Kaya ngayon, dalawa na lang ang kikilos para mapanatili ang balanse at takbo ng bayan sa kabila ng malaking bilang ng mga aswang na kailangang mabantayan. Wala namang partikular na dahilan ng pagliritiro ni Abe. Napagod lang siya at nagsawa sa gawain Napili niyang mamuhay na lamang ng normal. Matagal na niyang pangarap na maranasan ng buhay ng isang normal na tao. Abel, paano ba yan? Hindi na tayo pwede dito sa lugar ng mga manunugis. Kailangan na natin maganap ng matitirahan kung talagang desidido ka na dyan. Ewan ko ba sa'yo? Maayos naman ang takbo ng tungkulin mo eh. Bakit ba kasi naisipan mo pang huminto? Tanong na Vermin ang hindi maintindihan ng mga kakilala niya be kahit ang pinakamalapit sa kanya napagod na si Abel sa paulit-ulit na gawain walang bago walang mas malakas palagi na lang namamatay ang mga kalaban bago pa man mag-init sa labanan mas nahihirapan si Abel sa ganong sitwasyon yung pakiramdam na walang kayang tumapat sa lakas niya kaya hindi niya masubukan ang kabuuan ng potensyal at lahat ng pinagpaguran. Pwede ka namang manatili dito, Hermine Hindi mo ko kailangang samahan kung hindi ka pa handang mabuhay bilang normal na tao. Tsaka bala ko sana puntahan yung baryo na naikwento sa akin ni Franco eh. Matutuwa daw ako doon Tugon ni Abe. O oh, siya Abe, walang pipigil sa'yo. Pero tandaan mo, hindi mo matatakasan ang kapalaran mo. Balang araw, kakatok ulit sa iyo ang sinumpaan mong tungkulin. Sa ngayon, gawin mo na muna ang mga plano mo. Famin, parte ng tungkulin mo ang bantayan at samahan si Abel kaya humayo kayo. Baka abutan pa kayo ng gabi sa teritoryo ng mga aswang sa ibaba ng bundok. Wika ni Ka Basilio dahil sa napagkasunduan. Natuloy ang dalawa. Pero ang pagliretiro sa tungkulin niya ay hindi nangangahulugang hindi na siya mainit sa mata ng mga aswang. Sa dami ng na mga napas lang at pinahirapan, malabong maging tahimik ang pangarap niyang ordinaryong buhay. Alam mo, Abel, bilib din ako sa iyo eh. Akalain mo kahit nanilisik na yung mata ni Kabasilio, eh hindi nagbago yung desisyon mo. Siguro ang sakit ng mga matanan ngayon. Eh, maiba ako, Abel. Saan ba yung sinasabi mong baryo na natin? Tanong ni Fermin. Sasagot pa sana si Abel. Pero bigla silang nakaramdam ng babalapit na aswang. Dalawang nasa itaas ng puno at tatlong nasa damuhan ang nakabang sa kanilang pagdaan. Ila lang sa'yo, Fermin. Tanong ni Abel. Ngunit bago pa man matapos ang tanong, napatay na ni Fermin yung dalawang lumilipad na aswang dahil sa binatong patalim. Ngayon ay palapit na ito sa isa pang nakatago malapit sa puno ng talisay. Hoy. Nawala tuloy ako sa tinatanong ko sayo. Wika ni Fermin. Gulat na gulat yung dalawa pang nakatago sa unahan. Tila hindi pa man sila nakakaporma. Lagas na ang tatlong kasamahan sa liksi ni Fermin. Alam ng dalawang aswang na pagpapakamatay kung itutuloy pa nila ang pagsugod. Kaya nagumpisa na itong umatras. Pero huli na para sa kanila. Nasa likod na nila si Abel. Pagkumpas ng kamay nito, sumirit ang dugo sa leeg ng kawawang aswang. Mabuti bagong hasa lang yung mga gamit ko. Mula kaya sa anong pangkatong mga nakasunod sa atin? Eh napakayihina naman ang pinadala nila. Nagsasayang lang sila ng mga tauhan eh. Bakit di na lang sila Gabriel ang hanapin nila? We can never Matapos malinisan ng patale, muli na silang naglakad pababa ng bundok na tila walang nangyari. Fermin, huwag mo sanang makakalimutan na sa pupuntahan nating na lugar. Kailangan mo maging normal sa abot ng makakaya mo. Walang normal na tao ang kumikilos ng singlik sa iyo eh. Paalala ni Abel. Nako, mukhang mapapalaban ako sa pagsasanay na yan ha? Baka pwede namang ikaw na lang ang ng normal. Sa bahay na lang ako para walang ibang makakita sa akin. Tugon ni Fermin. Dalawang araw ang ginugol nila bago marating ang isang tahimik at napakatagong baryo. Niminsan, hindi pa nila ito napuntahan at ibig sabihin lang, hindi pa ito inaatake ng mga aswang. Sa sobrang lible, tila hindi na ito pag-aaksayahan pa ng mga aswang na dayuhin. Gayong napakarami naman ang mabibiktima sa kabayanan. Narito na tayo Fermin. Ang mabuti pa, maghanap ka na ng nating na makausap. Kung maaari sana makabili tayo ng kapirasong lupa para may matayuan tayo ng bahay. Tandaan mo ha, kuya mo ko. Baka kung ano na naman yung ba sa bibig mo eh. Bili niya, Ben. Teka nga lang. Baka nakakalimutan mong ordinaryong tao ka na lang. Ako ang nasa katungkulan. Dapat nga akong naguuto sa'yo eh. Kahit ganun pa man, nauna na itong maglakad at nilapitan ang isang matanda. Nakasalukuyang kasalukuyang nagbibilad ng palay sa daanan. Magandang araw ho, Manong. Magtatanong lang po sana kami. Bunga de Fermin. Magandang araw din naman sa inyo, mga ginoo. Ano bang may paglilingkod ko? Tanong ng matanda. Ako nga po pala si Fermin. Ito naman po ang kuya kong si Abel. Mangyari lang po na umalis kami sa bahay namin. Ngayon naghahanap kami ng lugar na matitirahan. May nakapagsabi po kasi sa amin. Itong baryo niyo ang pinakamapayapang lugar dito. Tsaka mabait na mga tao. Gusto po sana naming malaman kung may alam kayo maaari magbenta sa amin ng kahit kapirasong lupa. Yung pwede namin mapagtayuan ng bahay. Handa po kami magbayad sa patas na presyo. Tugon ni Fermin. Hmm. Sa tono ng pananalita mo ay eh, tila mga ngalakal kayo. Mukhang sanay kayo sa pakikipag-usap at pakikipag-negosyasyon. Ako nga pala si Mang Ismundo. Bueno, kung inyong mamarapatin. Haligayo kayo at maaari inyong tignan itong parte ng lupa ko. Ibibigay ko na lang sa inyo ng mura. Pero wag kayong aasa na maganda. Kahit anong subo ko, eh hindi ako makapagbuhay ng halaman dito. Dagdag mo pa na palagi may mga nagagawing ahas at payawak. Wika ng matanda. Nang marating nila ang sinasabing lupa, nasa gilid lang ito ng ilo. Mabato ang lugar at tila wala talaga mabubuhay na pananim kung purong bato ang ilalim. Pero dahil naman sa napakamura lang ng alok sa kanila, kinuha na ito ni Abel total kung sa lang naman at yaman ng pag-uusapan. Malaki ang nakuha niya sa sampung taong paninilbihan sa samahan. Alam na kagad ni Abel ang gagawin. Maraming salamat po, Mang ismundo. Mundo. ko na din po ah. Kung maaari po sana, makairam kami ng mga kagamit ng pambungkal ng lupa. Mukhang madami-daming trabaho ang gagawin namin sa lupang yun eh. Dagdag ni Abel bagamat kulang naman ang kagamitan ni Mangis Mundo. Sinamahan na lang niya si Abel para makahiram ng mga kagamitan sa mga taga-baryo. Abel, ano bang plano mo ngayong araw? Eh kailangan may matulugan tayo bago sumapit ang gabi. Uwi ka ni Fermin. Ang plano ni Abel, bungkalin ang lupang pag-aari nila at alisin ng mga batong naroon at patagin. Dalawa lang sila ngunit katumbas ng sampung tao ang nagawa nila ng araw na yon. Yun nga lang. Sa ilalim muna sila ng mga dahon ng nyog na pinagpatong-patong upang magsilbing bubong. Bukas pa sila magtatayo ng simpleng kubo. Bilib din ako sa iyo, Abel. ay mga naman. Nagawa nating patagin parang wala ng pag-asang lupain. Ano kayang sasabihin ng mga Edmundo kapag nakita niya to bukas? biglang natahimik si Fermin. Naramdaman nila ang presensya sa paligid. Alam nilang hindi lamang sila ang naroon sa parting yon. Ilog ang baba nito. Kaya para sa kanila normal lang na maging daanan ito ng ilang mga nilalang ng dilim. Dumiretso ka na. Huwag mo nang abalahin pa ang sarili mo sa amin. Dala mo na lang kami ng pagkain pagbalik mo kaibigan. Wika ni Fermin po ko ay eh, talagang tahimik itong lugar na to at malayo sa mga nila lang na yan. Mukhang maswerte lang sila dito at hindi interesado sa kanila ang mga aswang. Paano? Matutulog na muna ako ah. Ikaw na muna ang bantay Fermin. Tutal, yun naman talaga ang trabaho mo, di ba? Tugo ni Abel na may halong pangasa. Natutuwa ito sa mukha ni Fermin na tila napipikon na. Ano pa bang magagawa ko? Matulog ka na. Mamaya eh ako naman ang babawi sa payga. Ilang araw na akong walang tulog eh. Mabuti ka pa. Panay tulog lang ang ginagawa mo sa paglalakbay natin. Huwi ni Fermin. Sa bilang niya, may tatlong aswang na dumaan sa lupain. Pero ang napagtataka, wala namang ginagawang marahas na pagkilos ang mga ito. Dumadaan lamang talaga. Nang bandang madaling araw, biglang napabangon si Ben, Habang si Fermi naman, napahawak ng patali dahil biglang may bumagsak sa kanilang sinisilungan. Inaasahan nilang kalaban ito ngunit nagulat sila nang makita ang kaperasong hita ng baboy na naroon sa harapan. Mukha ang sinunod ka nung kausap mo kanina Fermi no? Ayan ang hinihingi mo ulam kanina. Wika ni Abel habang patuloy sa pagtawa. Paano ba naman? Naalala nga yung sinagawa ni Fermin kagabi na tumulay lang sa lakad at taanan na lang sila na makakain. Pero syempre, hindi naman nila ito kinain. Hindi pa sila nahihibang para tumanggap ng pagkain mula sa aswang. Nang magumaga, inumpisahan na nila ang pagtatayo ng poste para sa kanilang bahay. Malaki ito dahil gusto nilang may tag-isang kwarto at banyo sa bahay. Nang madaan naman doon si Mang Ismundo ay natuwa ito sa nakita. Mukha yata ang napasaba kayo sa trabaho kahapon. Akalain mo, ganito pala kaganda itong lupa ako dito sa ilalim ng tamang may-ari. Mahusay. Huwag kayong mayihiyang manguha ng mga kawayan at anahaw dyan para gawing bubong. Sa akin ang lupaing yan hanggang doon sa kabilang ilo kapag may nagtanong sa inyo, sabihin nyo na lang ang pangalan ko at alam na nila yan. Siya nga pala, Mundi ko na makalimutan. Heto, nagluto kami ng nilagang baboy kanina. Naisipan ko kayong dalhan. Kumain na muna kayo habang mainit pa. Wika ng matanda. Maraming salamat po, Mangis Mundo. Napakabuti niyo po sa amin. Kahit nga yung mga bisita niyo dito sa baryo namin, imabait din. Ang mo nga naman, dinalhan pa kami ng sariwang hita ng baboy. Tugon ni Fermin. O siya, ako ay eh matutulog na muna. Magpasabi na lang kayo sa bahay kung meron pa kayong kailangan sa akin. Pasensya na. Abala yata ang mga kalalakihan dito. Hindi nila kayo matutulungan. Paalam ni Mangismundo. Nang makaalis ang matanda, kaagad na nila Fermin yung dala nitong ulam. Sakto dahil nagugutom na sila. Pero bago kumain, nagpatak muna sila ng kalamansi. Wala namang problema sa pagkain. Kaya hindi na nila hinayaan pa itong lumamig. Alas 4 ng hapon, halos tapos na nila ang kanilang simple subalit malaking bahay. Bubong na lamang ang kulang. Medyo matrabaho kaya pinagpabukas na nila. Pansamantala, mga inipit na dahon muna ng anahaw sa kawayan ang bubong nila laban sa hamog at posibleng pagulan. Sa kalagitnaan ng pagkakape, nakarinig sila ng mga pag-uusap. Tila malapit lang ito sa kanila. Alam nila na ang isa dito ay matanda at ang isa naman ay tila binata pa. Mukhang may pagtatalo ang dalawa. Ngunit dahil masyadong mahina ang mga boses, hindi na magawang maintindihan ni Labe. Para malaman ng mga nag-uusap na may tao sa kubo, sina Jennifer Mina umubo. Dahil doon, natahimik ang paligid at tila mabilis na umalis ang mga nasa bandang ilog. Huwag kailangan na nating masanay sa mga dumadaan sa ilog. Sa tingin mo, alam kaya nila mang ismundo ang tungkol dito? Wala naman kasi siyang nababanggit eh. Tanong ni Abel. Malamang wala. Eh kita mo naman. Napakapayapa ng buhay nila. Tila walang pag-aalala. Napansin ko pa nga na karamihan sa mga bahay dito eh. Nakabukas na nga mga pintuan. Eh kung may kinakatakutan ng mga yan, eh baka pati bintana nila nakasarado kahit nang haling tapat. Ang mabuti pa, wag mo na muna isipin yan. Tsaka... Di ba ordinaryong tao ka na lang? Ba't mo ba ba'y yan? Hayaan mo mga manunugis na ng trabaho nila. Ikaw naman eh. Humayo ka. Nagbungkal ka ng lupa. Naging magsasaka. Yan ang pagiging normal. Eh kulang na lang mag-asawa ka eh. Huwi ni Fermin. Subalit hindi mawala sa isipan ni Abel ang misteryo ng ilo at ang mga boses na gabi-gabi nilang naririnig. Nung sumunod na araw, pumunta sila sa bahay na matanda. Magandang araw ho. Iyo sa huli lang po namin itong mga kagamitan. Natapos na po namin yung bahay. Bubong na lang ang kulang mga isbundo. Maraming salamat po sa tulong. Uwi ka niya, Ben. Walang anuman, Iho. Masaya kami na may bago kaming gabaryo. Mas magiging masigla ang pamayanan. Siya nga pala, naikwento ko sa mga kapitbahay ang galing nyo sa pagkukumpuni at pagtayo ng bahay. Kaya yung ilan sa mga kabaryo natin, baka magpagawa sa inyo ng mga sira nilang bahay. Kayo na lamang ang bahalang maninge Labas na ako dyan. Naisip ko, baka kailangan nyo na mabagkakakitaan. Eh ayaw ko sanang manghimasok pero ano ba ang pinagkakabalahan nyo bago mapunta dito? Tsaka anong plano nyo para sa pang-araw-araw niya? Tanong ni Mang Ismundo. Napakamot naman si Abel at Fermin. Nag-iisip sila ng sasabihin. Hindi nila pwedeng ipagtapat na mamamatay asmang sila. At kailangan nilang pumatay para mabuhay. Ah, uh, Mang Ismundo. Marunong po kami magdanim tsaka malakas itong si Kuya Abel. Kung may papagawa kayong mabibigat na trabaho, maaasahan nyo po ang kuya Abel ko. Kung gusto nyo po eh, maaari namin kayong ipag-araro ng bukit. Ngunit hindi naman talaga nila kailangan. May sapat silang salapi na susuporta sa pang-araw-araw. Pero baka pagdudahan lang sila kung wala silang trabaho. Bandang hapon, may pinakilala si Mang Ismundo na dalawa sa mga kapitbahay. May nais magpatayo ng bahay at magpagawa ng balon sa kanilang bakuran at meron namang gusto itong maging katuwang sa pagsasaka. Maya-maya pa, habang papalubog na ang araw, may dumating na grupo na may apat na kalalakihan at dalawang babae. Hindi ito kilala nila mga ismundo. Ayon dito, tila mga dayo lang nanaligaw sa lugar. Fermin, ang mabuti pa umalis na tayo. Hindi maganda ang pakiramdam ko dito eh. Wika ni Abel. Mabilis naman silang nagtago sa taong naroon. Pasimpleng umalis at umuwi sa tahanan. Bukas sinusundan nga ng gulo Abel ha? Tama yata si Ka Basilio. Tungkulin mo maghanap at kakatok sa pintuan mo. Hindi mga normal na tao ang mga Lalo na yung nasa kalibang gilid. Wika ni Vermin. Ramdam nila ang maitim na presensya at tila uhaw sa dugong aura ng mga dayong nakita nila kanina. Maganda ka lang, Fermin. Tandaan mo, wala na ako sa kotungkulan. Ikaw ang bantay ko kaya ikaw ang bahala sa kanila. Wika ni Abel. Napilit pinipigilan ng pagtawa. Loko ka. Nakita mo ba kung gano'n sila karami? Tapos ahayaan ah, mo akong mag -isa? Eh, hindi naman yun mga aswang sa kabundukan. ang mga matatalinong aswang yun eh. Isa pa, ngayon lang ako nakaramdam ng ganong kasamang aura. Tugon ni Fermin. Abel! Fermin! Nariyan ba kayo? Tanong ni Mang Ismundo mula sa labas ng bakuran. Kagad namang dumungaw sa bintana si Fermin. Habang si Abel naman nakikiramdam lang sa may pintuan. Andito po kami, Mangis Mundo. Ano po bang sadya niyo at naparito po kayo sa amin? May may tutulong po ba ako? Tugo ni Fermin. Oh, Fermin. Maaari ba ako makapasok muna? Paalam ng matanda. Sige ho, Mangis Mundo. Tuloy kayo sa amin. Huwag na po kayo mahiya wika Fermin. Maraming salamat iho. Eh hindi na rin ako magtatagal dahil gabi na. Narito lang ako para payuhan kayo. May mga dayo sa lugar natin. Eh kasalukuyang kausap ng Kapitan Del Barrio. Kung hindi namang kalabisan, hihilingin ko sana na wag na muna kayong pumunta sa may sentro ng baryo. Dito na lang muna kayo sa bahay niyo. Gawin niyo muna ang mga plano niyo. Tugon ni Mang Ismundo. Ganon po ba delegado mga dayong yon Mang Ismundo? Mukha naman po silang mabait ha. Tsaka kilala niyo po ba sila? Tanong niya Ben. Tila napapalisa ang itsura ni Mang Ismundo. Oo nga po Manong. Gano ba yung kadaligado at nag-aalala kayo sa kaligtasan namin? Wala naman po kaming ginagawa masama eh. Tsaka paano po yung mga trabaho ang gagawin namin sa mga kabaryo natin? Tanong ni Vermin. Naipangako na nila sa isang kabaryo nilang dalaga. Gagawa sila ng balon kinabukasan para sa ilalagay na poso. Gusto ko lang masigurado na hindi kayo mapapahamak. Aba eh, kardo de konsensya ko kung may mangyayari sa inyo. Hayaan nyo munang lumipas ang ilang araw. Pasasaan ba ta aalis din ng mga 'yan? Ako nang bahalang magpaliwanag sa mga kabaryo natin. Sa kanyo nilang italo ituloy ang mga gagawin niya sa kanila. Hayaan niyo na mudang iresolba muna namin ang sitwasyong ito. Tugon ng matanda. Saglit na natahimik ang dalawa. Kung 'yun po sa tingin niyo ni Kawabuti para sa lahat, wala akong problema sa amin. Saan umalis din sila kagad? Baka magutom kami dito kung nandyan sila lagi sa paligid. Matanong ko lang mga ismundo. Mga tulisan bayan yan o mga sindikato? Baka naman po pinaghahanap sila ng batas. Pwede po natin silang isumbong para magkapera tayo. Di ba kuya Abel? We can never mean. Patuloy lang sa pagpapanggap ang dalawa. Tumatangulang si Abel na tila wala namang pakialam sa usapin. Sabihin na lang dati na isa silang grupo na hindi nyo gugusto yung makaaway. Tugon ni Mang Ismundo. Maya-maya pa, nagpaalam na ang matanda. Yun lang naman ang sinadya ko dito. Mag-iingat kayo. Huwag kayong basta-bastang magbubukas ng pinto kapag may kumakatok. Alam nyo na. Huling wika ni Mang Ismundo marahan itong naglakad papalabas ng tahanan. Ihahatid pa sana ito ni Fermin subalit tumanggi na ang matanda. Nang makalayo, muling nag-usap ang magkaibigan. Ano sa tingin mo, Abel? Kawawa wow, wow, naman yung matanda eh. Labis yung pag-aalala sa atin. Dapat yata yung mga dayo ang bigyan natin ng babalat tungkol sa atin eh. Wika ni Fermin. Ano ka ba? Ayoko ng gulo. Ayos na tong tahimik ang buhay natin dito sa dulo ng baryo ni Le. Isa pa, sayang lang ang oras natin kung aalalahanin mo pa yung mga dayong aswang. Medyo nagtataka lang ako kailang mga ismundo. Bakit kaya inahayaan lang nila nakayanin sila ng mga aswang na yun? Pwede naman nilang patayin ng mga yun sa ilalim ng araw eh. Tugon niya, Ben. sa kalaliman ng gabi. Muli silang nakarinig ng pagkato. Iniisip ko pa lang kung kailan ka papasyal dito kay Bigan. niya ni Abel. Sino ba yung nasa labas Abel? Abay, ay kaibigan nga na pala dito. Biro ni Fermin. Kaibigan, marahil sa mga oras na to, may ideya ka na tungkol sa baryo. Dito kita nirekomenda. rekomenda. Alam kong kailangan ko ng lugar na eh. Hindi na kaila sa inyo ang mga aswang na nasa sentro ng baryo. Pangkat sila nila Isidro. Delikado ang mga aswang na yun. Hindi sila sumusunod sa mga patakaran at batas ng aming lahi. Kaya kung anong gulo man ang nangyari dito, hindi makikailang ang konseho ng mga matatanda. Wika ng bisita ni Abel. Kung gayon, alam mo na din pala ang sitwasyon nitong lugar. Huwag ka magalala, isipin mo na lang na paborito para sa'yo. Madami na din akong utang sa'yo kaibigan. Kahapon ko lang din napansin yung mga kakaibang gawin ng mga nakatira dito. Pero huwag ka magalala, ipagatiwala mo sila sa akin. Makakaasa ka mananatili ang katiwasayan ng lugar na to. Tugon ni Abel. Teka, ano ba yan? Para kayong mga sirat nag-uusap kayo ng ganyan. Ang mabuti pa, pumasok ko na lang dito. Ako naihirapan sa inyong dalaw eh. Sabat ni Fermin. Subalit malamig na hangin lamang ang naramdaman niya. Bigla na lang naglaho ang nalaking nasa labas ng tahanan. O ba eh, bastos pala yung kaibigan mo kabil eh. Iwanan ba naman ako? Hindi man lang marunong magpaalam. Sino ba yun? Tsaka ano bang pinag-uusapan nyo? Tanong ni Fermin. Pero nakita niyang seryoso ang itsura ni Abe. Si Franco ang narinig mo kanina. Ang nag-iisang aswang nakaanib ng kilusan. Siya ang nagmungkahi ng lugar na to. Pero kailangan ko munang palabasin na tumiwalag na ako sa grupo. Mahinala si Franco eh may dry sa loob ng samahan. Nagpapakalat ng mga impormasyong hindi dapat makalabas. Kaya bukod sa iyo, hindi ko alam kung sinong ibang pagkakatiwalaan ko sa loob. Tugo ni Abel. Nagulat naman si Fermin. Kilala niya ang pangalang Franco. Ilang beses nang lumalabas ang pangalan nito sa mga sagupaan ng mga manunugi sa taswang ang misteryosong mersenaryo na sumusuporta sa mga laban ni Abe. Kung gayon, wala pala sa labas ng samahan ng laban kundi nasa loob. E may hinala ba kayo kung sino ang nasa likod nito? Kaya pala ilan sa mga kutang sinasalakay natin ay e tila nakapaghanda at wala na tayong nabutan. Kaya pala, may ahas sa samahan. We can affirm in. Huwag kang padalos-dalos for Hanggang ngayon, puro hinala lang ang meron kami. Pero sigurado ako, may mataas siyang katungkulan. Maaaring isa ito sa mga nagbababa ng utos. Tugo ni Abel. Naputol naman ang usapan ng dalawa. Nang makarinig sila ng mga pagsigaw ng iilang kababaihan na tila hinahapol. Batid nilang malapit lamang ito sa lugar. Dito ka lang Fermin. Ako nang bahala sa nasa labas. Ihanda mo lang ang sala at mukhang magkakaroon tayo ng mga panauhin. Uwi ka ni Abel. Kasabay ng pagkuha ng sandatang puting punyal. Sinasabing nag-iisa lamang ito sa mundo ang punyal na gawa sa puting metal. Kagad na lumabas si Abel at pinuntahan ng pinagmumula ng ingay. Naroon ito sa unaan. Sa bandang palayan ay naroon ang dalawang babae. Tila hinahabol ng dalawang kalalakian. Batid ni Abel na kasama ito sa mga aswang na naroon sa baryo. Walang pag-aalin lang ang sinugod ni Abel ang dalawa mula sa gilid. Sinabayan niya ang mga pagtakbo ng aswang. Mabilis na binalian ng mga binti at leg. Kasabay ng pagbaon ng punyal sa mga sentido. Kagad naging tahimik ang lugar. Sa unahan ay naroon ang dalawang dalaga. Ayos lang ba kayo? Delikado dito. Ang mabuti pa. Sumama kayo sa akin kung gusto niyo makaligtas sa gabing to. Mamaya lang, hahanapin na ang dalawang yan ng mga kasama nila. Wika ng binata. Kagad namang sumunod ang dalawang dalaga. Puno ng katanungan at pagtataka ang itsura. Ilang minuto lang. Naroon na sila sa tahanan nila Abel. Habang si Fermin naman, sinalubong ang mga ito at pinuksan ng pinto. Subalit maging ang binata, nagulat at nanlaki ang mga mata. Abel, ano ibig sabihin nito? Tanong ni Fermin, nakaamba ang sandata at akmang susugurin ang mga kasama ni Abel. Kumalma ka, Fermin. Pumasok ka at ipapaliwanag ko sa'yo sa loob. Kahit ding dalawa, pumasok muna kayo sa loob. Tsaka, baka pwede naman kayong bumalik sa normal niyong itsura. Tugon ni Abe. Ang dalawang kasamahan niyang dalaga ay mga aswa. Mga tagroon sa baryo. Nakilala ito ni Abel dahil sa dito yung nagpagawa ng balon sa kanila. Abel na ano to? Ba't ka nagdala ng aswang sa pamamahay natin? Tanong ni Fermin. Akala ko naman matalas ang pakiramdam mo Fermin. Hanggang ngayon ba? Hindi mo pa din Nasa baryo tayo ng mga aswang. Walang normal na tao narito. Maging si Mangis Mundo. Aswang din siya. Pinadala tayo dito ni Franco dahil sa paghingi sa kanya ng tulong ng lolo niya. Si Mang Mundo mismo. Tugo ni Abel. Nagulat ang dalawang dalagang aswang. Hindi nila akala inaalam ni Abel ang tungkol sa kanilang lihim. Higit sa lahat, kilala nito ang pinuno nilang si Franco. Sinabihan ni Abel ang nagangalang Isadora. Siya na ang magpaliwanag kay Fermin. Hindi ako makapaniwalang sa tao pala hihingi ng tulong ang pinsan kong si Franco. Tama ang sinabi ni Abel aswang lahat ang narito sa baryo. Pero hindi kami kagaya nila Isidro. Mga aswang sila na ginagawa kung ano man ang naisin. Isang beses kada tatlong buwan. Pumupunta sila dito pero ngayon lang namin nakita si Isidro. Mukhang mga bago ang mga nila ngayon eh. Balak nilang ikilan ng mga kabaryo namin. At kung minsan pa nga, inaabuso ang mga kababaihan. Kagaya na lang ng kamuntikan gawin sa amin. Wala naman kaming laban sa kanila. Protektado sila ng mga matataas na aswang eh. At iilang mga tao may koneksyon sa organisasyon. Hindi na nga namin alam ang gagawin eh. Kaya nga sinikap ni Lolo is mundo na maipalam ito kay Kuya Franco. Teka, sino ba kayong dalawa? Tsaka paano mo nagawang mapas ng yung dalawang aswang na yon? Walang may kakayahan sa mga kalalakihang aswang dito na salungatin sila. Malalakas ang mga yun eh. Iba sa amin na hayop lang ang kinukonsumo. Si Isidro, malayang lumalapa ng mga tao saan man sila magpunta. Paliwanag ni Isadora. Labis naman ang sorpresang naramdaman ni Fermin. Hindi dahil sa mga aswang at sa baryong yon, kundi dahil kay Abel at sa ideya na muli silang sasabak sa labanan. Ang ibig sabihin nito, Abel, mapapasabak tayo sa laban. Wala nang bawian to ah. Akala ko eh, tinalikura mo na talaga ang sinumpaan mong tungkulin eh. Wika ni Fermin. Sa sobrang tuwa ay halos maluha pa ito. Kailanman, hindi ko maaaring iwan ang tungkulin ko Fermin. Lalo pat may ahas sa loob ng samahan. darating ang oras. Titiyakin kong papawian sila ng buhay kapag dumating yon. Pilipini, maraming salamat sa pagpapaliwanag mo sa kaibigan ko. Pasensya na, medyo mahina ang utak niyan eh. Pero hindi yan nangangagat. Mabait yan, di ba Fermin? Biro ni Abel. Para kahit papano gumaan ng paligid na tila napupuno ng tensyon. Ang mayigi pa, magpahinga na kayo dyan sa kwarto. Dito na lang kami sa labas at medyo malinsangan. Bukas na kayo umuwi, baka makasalubong niyo pa yung mga dayong aswang eh. Dagdag niya Ben. Hindi naman mapalagay si Fermin. Kahit ano pang sabihin niya Ben, aswang pa din ang dalawang dalaga. Iniisip niya na baka mamaya, magising na lang siya. Nilalantakan na ng mga ito ang mga lamang loob niya. Sige na, matulog na kayo sa kwarto. Basta huwag niyo akong kakainin ha? Hindi masarap ang laman ko. Bika ni Fermin. Napangiti naman ang dalawang dalaga sa sinabi ni Fermin. Hindi pa man sila nakakapikit. Narinig na nila ang pag-alulong na mabangis na nila lang. Tila natagpuan na ng na mga kasamahan ng dalawang aswang ang mga bangkay nito. Alam ni Abel na anumang minuto, Dadaan sa lugar ang mga aswang. Sinikap niyang itago ang kanilang presensya at ihalo sa amoy ng dalawang aswang na dalaga. Pero hindi niya sigurado kung sapat na ito para maiwasan ang pagsalakay ni Laisidro. halugugin niyo ang baryong ito. Tiyak na, nandito lang ang mga tampalasang may gawa nito sa mga kapatid ko. Puntahan niyo ang kapitan kapag hindi nila tinuro ang may gawa nito, uubusin ko silang lahat na nandito. Wika ni Isidro, na naglalakad sa gilid ng pakura ni Laben. Narinig pa ng apat ang pag-angil nito. Alam niyang nakatingin ito sa kanilang kubo. Matagal pang nanatili sa labas ng tahanan ng aswang. Mabuti na lang, nagpasya na itong puntahan ng kapitan ng baryo Alina kayo. Hindi magtatapos ang gabing to nang hindi na mamatay ang may gawa nito. Muling wika ni Sidro. Kaagad na wala ang ingay sa labas. Nakahinga ng maluwag sila sa Dora habang si Abel naman. Niyaya na si Fermin para sundan sila sidro Fermin, tara na! Hindi natin maaaring pabayaan ng mga taga sa kamay nitong mga salot na to. Aya ni Abel. Lumabas sila sa likod bahay. Kailangan nilang mag-ingat. Sa tagal ng karanasan ni Abel sa pakikipaglaban, alam niya ang pagiging tuso ng mga kauri ni Isidro. Kinakailangan niya itong makatapat at mapaamin kung sino ang taong tumutulong sa kanila para makaiwas sa mga manunugis. Paglabas naman nila sa bakuran, Biglang lumitaw mula sa mapunong parte ng daan si Isidro kasama ang dalawang aswang. Sinasabi ko na nga ba, may kakaiba sa kubong yan eh. At kumupo pa talaga sila ng mga tao. Mabuti naman at nang makakain kami. At saan nyo naman binabalak pumunta? Tatakas kayo no? Wika ni Isidro. Maya-maya pa, Narinig nila ang boses ng kapitan at ni Mang Ismundo. Isidro, baawa ka sa dalawang binatang yan. Huwag mo na silang idamay pa. Wala naman silang kinalaman dito eh. Wika ka ni Mang Ismundo. Siya nga naman Isidro. Palampasin nyo na lang ito. Huwag kayong mag-alala daragdagan namin ng buwis na ibibigay sa iyo para sa dalawang binatang to. Pakiusap ng kapitan sa pagsisikap na iligtas ang buhay ni Laben. Alam niyong ayaw na ayaw ng mga pinuno ng organisasyon namin ang naglilihim kayo. Pero nagawa niyo pang itago itong mga mortal dito sa baryo niyo. Pasensyahan na lang tayo. Nagugutom na ako. Mainit pa ang ulo ko sa mga pumatay sa dalawa kong kapatid. Kulang ang buhay ng dalawang yan para maging kabayaran. Uubusin ko kayo dito. Tugo ni Isidro. Sabay utos sa mga kasamahang aswang na sugurin si Label. Wala nang nagawa sila mang ismundo. Kundi subukang iligtas si Label. Pero hindi sila aabot ng kapitan. Mabilis ang dalawang babaeng aswang nakasama ni Isidro. Fermin, ikaw na. Hindi ako nananakit ng babae. Wika ni Abel. Biglang naalala ni Fermin. Kapag babaeng aswang ang nakakasagupa nila, walang ginagawa si Abel. Pinapabayaan lang siya makipaglaban. Mabilis na lilabas ni Fermin ang latigo. Kagad itong pumulupot sa leeg ng isa sa mga aswang kasabay ng pagsipa sa isa pang babaeng aswang na akmang sasakmalin na si Abel. Sugatan sa leeg yung isang aswang. Habang tumabingi naman ang panganong isang babae na sinipa ng binata. Nagulat sila mang Ismundo. Aba, akalain mo nga naman. May ibubuga pala tong mga ampon yung tao. Mukhang malilibang ako ngayong gabi. Ano pang ginagawa niyo? Tumayo kayo dyan. Patayin niyo ang mga bugay na yan. ni Isidro. Bugoy pala. Ha? Tignan natin kung sino ang bugoy sa atin. Tugo ni Fermin. Naghagis ito ng patalim. Nakaasinta sa ulo ni Isidro. Habang iniiwasan ng pagsalakay ng dalawang babaeng aswang. Nagawa naman itong maiwasan ni Isidro. Mag-ingat ka bugoy. Sa susunod eh, leeg mo na ang tatamaan niyan. Pang-aasar ni Fermin. Labis ang pagkapiko ni Sidro. Ramdam niya na pinaglalaroan lang siya ni Fermin. Fermin, tama ng paglalaro. Tapusin mo na yan. Wika ni Abel. Sa utos nito, Pumulagta ang dalawang dalagang aswang sa lupa. Parehong dilat at pilipit ang mga leeg. Natulala si Isidro, kabilang sa mga pinakamalalakas na aswang ang mga alagad niya. Subalit tila mga laruan lamang itong tinapos ni Fermin. Dahil sa sobrang galit, nagpalit ito sa anyong gabunan at sinugod si Fermin panay pagsigaw na lamang ang nagawa nila mang ismundo. Iho, salikod mo! Sigaw ng matanda. Ngunit masyadong mabilis ang pagsugod ni Isidro. Subalit sa kalagitnaan ng pagsugod, may tumamang matiga sa sikmura nito. Napaluhod si Isidro. Tila lambot ang katawan at nawala ang kabangisan. Aba, akala ko ba eh, ahayaan mo akong ubusin sila. Wika ni Fermin kay Abel. Subalit walang balak si Abel na patayin kagad ang gabunan. Sino ang koneksyon mo sa samahan ng mga manunugis? Kung aamin ka, baka magbago pa ang isip ko at hayaan pa kitang mabuhay. Tanong ni Abel, pero matigas ang aswang. Chamba, akala mo ba eh, makakaya mong kalabanin ng mga pinuno sa lakas mong yan? Nakachamba ka lang ng suntok sa akin eh. Tugo ni Sidro. gayong hirap pa din ito sa paghinga dahil sa malakas na suntok ni Aben. Nilapitan ito ng binata at muling tinanong. Ngunit sa pagkakataong yun, binali ni Abel ang dalawang braso nito Kasunod na mga binte. Kung hindi ka pa din magsasalita, leg mo na ang susunod kong babaliin. Akala ko ba eh, wala akong laban sa mga pinuno mo. Eh bakit hindi mo maibigay ang pangalan nila? Tanong niya Ben. E baka mga kapareho niya lang naman duwag ang mga ngayon. Kung sabihin na hindi mo kilala ang mga pinuno niyo. o baka wawa ka naman. Tuta ka ng taong hindi mo man lang kilala. Mamamatay ka nang hindi sila nakikita. Wika ni Fernan. Sa mga sinabi nito, sobrang nagalit si Isidro. Hindi niya sinasadyang maisigaw ang pangalan nito. Mapatay niyo man ako dito. Tiyak natutugising kayo ni Pinunong Basilio. Magbabayad kayo. Wika ni Isidro kasabay ng pagguhit ng patalim ni Abel sa leg nito. Tama nga ang hinala ni Franco. Ang matandang si Basilio ang pulot dulo ng kaguluhang to. Wika ni Abel. Lumipas ang gabi yon na puno ng sorpresa ang mga naranasan ng mga taga-baryo. Sinong mag-aakala? Kinupkop namin ang isa sa tatlong batikang manunuges maraming salamat sa inyo. Pati na rin sa pagtulong sa aming baryo. Pagpapasalamat ng kapitan. Kay Franco po kayo magpasalamat. Siya po ang humingi ng pabor na to sa akin. Pero ganun paman, sana wala nang makalam ng patungkol sa mga nangyari dito. Hindi ko inaasahan na magpapaaga ang misyon ko eh. Buwi ni Abel sa pakiusap niya. Inilibing na mga taga-baryo ang mga aswang. Sa utos naman ng kapitan, inilihim ng lahat ang mga kaganapan. Araw lang ang lumipas. Bumalik si Franco sa lugar ni Label. Ipinaalam ng pinata sa kaibigan ang mga naganap. Si Franco ang naatasan sa pag-iimbestiga tungkol sa pagtatraidor. Gamit ang mga impormasyong mula kay Abel at sa baryong yon, kagad nahuli si Tandang Basilio. Napag-alaman ng lahat. Isa ito sa mga pinuno ng organisasyon ng aswang na hindi lamang sumasalanta sa mga bayan, kundi nagmamanipula din sa mga namamahala nito. Habang buhay na pagkakakulong sa kailaliman ng kuta ng mga manunugis ang parusa dito, masadong magaan ng kamatayan kaya kung nasaan ang pinakamasamang aswang na nahuli ng samahan naroon din si Basilio patuloy na nakikipaglaban sa mga aswang para sa buhay hanggang kamatayan